kabit ako ng TL ko sa work and soon to be an operations manager. Umpisa pa lang, sinabi ko na agad na ayoko ng attachment. Kung gusto mo ng fuck, di go for the fuck tayo. Sobrang consistent talaga. Day by day ko ano yung pinapakita niya. From morning up until night. Ganun talaga siya. So parang eto si maarting Aya girl nahulog kay TL, ganyan. Nakipaghiwalay na siya sa partner niya. Hindi ko naman kasi talaga in-expect na tututuhanin niya or whatsoever. Siyempre ako as a kabet type, gagawin ko lahat para makuha ko yung kung mag-benefit ako sa kanya since nagbe-benefit din naman siya sa akin through sex. Naisip ko kaya minsan, pag nag-eemehan kami, kung ang patutoy ng asawa ko napunta dito sa patutoy ni TL, baka papayag din ako, maghiwalay na lang kami ng asawa ko, ganun. Na-shock ako dun sa top secret. Pero dun sa dulo, natawa ako. Titan Jello, anong tinatawa-tawa mo? Wala. Anong wala? May comment ka eh. Uy, pero dude, eto na naman tayo sa mga usaping pagno-normalize ng mga tao sa isang opisina. Alam mo yung tinatawag nila, dude, na work husband or wife? Yan. Yung, Meron. yung tipong nasa isang opisina kayo, hindi mo naman siya talaga tunay na asawa sa totoong buhay, pero doon sa opisina ninyo, doon sa paningin ng mga katrabaho ninyo, ito yung partner mo sa opisina. Yes. May mga ganun talaga. May mga ganung office talaga. Pero di ba delikado yun? Hindi, kasi mas na-motivate daw sila sa trabaho kapag may ganun eh. Anong klaseng motivation mas yan? nagiging productive sila, ganun. Ganon? Di ba Oo. yata yung napoproduce nila? Mga cells. Egg cell? And sperm cell. Minsan talaga may mga ganun na company. Yung nagiging instead of productive, nagiging reproductive. Yung relationship. Ano yan, entry ni Boy Pindot. Talino ni Boy Pindot Galing mga linyahan. Oo nga eh. Ay nako, pero sana tigil natin yung mga ganong klaseng gawain, no? Lalong-lalo na kung hindi komportable yung asawa, lalong-lalo na kung meron kang sariling pamilya na dapat mong protektahan. Okay lang yung mga crush-crush, dude eh. Dito ba sa Love Radio, dito ba sa opisina may crush ka na, dude? Dito? Oo. Wala naman. Talaga? Tingin ko katrabaho lahat. Ganun. Ay! Hindi pala ako dun dapat nagtatanong. Sa mga caller natin. May natipuhan ka na ba? Sa mga caller natin. Oo. Wala naman dude. Kasi lang professional lang din tayo. Taray Pagtapos ng kumbaga kasi mga kabisyo, parang may costume kaming sinusuot eh. Pagpasok namin ng booth, ako si Titan Jello, siya si Rakitera. Pero after dito, iba na naman. Grabe tong pagiging seryoso mo, Titan Jello. Baka maging presidente ka dyan. Nag-iingat lang. Nag-iingat lang tayo. Ay nako, alas 7 ng gabi hanggang hating gabi magkakasama tayo kabisyo, kapiling ang Basa Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Posible palang mahanap din sa Omegle si Mr. All-in-One but may but. Alam mo ba yung Omegle? Oo. O sige, Alam ano ko, tong Omegle na? Ano yan eh? Yan yung parang application yan. Or website. Website yan. Kasi may Omi TV and Omegle eh. Iba yung Omi TV sa Omegle din. Uy, parang gamit na gamit mo to Hindi naman. Alam ko lang din. Kasi dyan sumikat yung kaibigan kong nangaharana eh. Artist. Sinubukan ko rin eh. Kaya lang, Hindi pumasa. napaka-humble mo naman, Hindi, Titan Jello. Pero yun nga, di ba? Diyan yung parang anonymous yung makakausap mo muna.
yung random sila na Yes. makakausap mo. So sabi nga dito sa ChatGPT, no, Omegle is the specific name of a website. So ito ay isang website para sa random na pag-uusap online sa iba't ibang tao randomly. Yan. So, meron palang true love daw doon? Pwede palang mahanap yung all-in-one doon? Tingin ko naman, siguro. Sabagay, pag pinakitaan ka ng ano, no? Saka natatandaan ko, alam ko kapag may mga school, universities, ilalagay mo dun eh. Para lalabas eh. Parang finding ganito. Talaga? Alam na Parang alam mo talaga, yellow ha? or red, tiger, gano'n. Tagal ko na kasing ginamit yan eh dati. Pero dito rin lang sa stasyon. Hindi ako mahilig sa ganyan. Hindi talaga ako literal. To be honest, hindi ako literal na gumagamit ng ganyan. Pero ang dami ko nakikita sa mga kaibigan ko na gumagamit niyan. Mahina kasi ako sa ganyan. Oh, ayan. Binaba ko na yun. Mahina ka in the sense na natutokso ka sa ganon? Hindi, mahina kasi ako sa usap sa chat eh. Kasi nga parang, Nakakatamad. yeah. Oo, nakakapagod. Kapagod. Nakakaubos ng enerhiya. Yes. Tanda mo na, no? Ganyan. Emoticon. Diba? Ganyan yung mga linya ng mga matatanda, yung parang ang sakit na ng likod, yung gano'n. Ang sakit na ng katawan, yung parang ayoko na mag-text-text, gusto ko na lang ng ano. Kausapin nyo ako. Oo, personal. kausapin ng personal. Anong gusto mo? Ganun. Yes. Dami na pangakuan ni Titan Jello. Anyway, abangan nyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.